So yun guys, schedule natin today. Actually hindi lang today, nung last ano pa sana to last week pa sana, or so sa sobrang busy hindi tayo nakapagpa-change oil. So yan, kung makikita natin, nag-appear na sa dashboard, change engine oil soon. So kung makikita po natin yan, 50,818. So ang makikita natin sa records, ito pa. Ang records niya is ayan po ang record niya. So ano na, ibig sabihin lumagpas na tayo ng 300 plus sa ano niya, sa schedule na dapat nakapagpa-change oil dahil sa sobrang busy. So yan, hindi po natin napa-change oil kaagad. Tara, pupunta na tayo sa Petromin. So yung Petromin guys, doon lang ako lagi nagpapa-change oil. So dito kami sa ano, sa hospital ngayon dahil nagpa-check up yung aking boss sa mata. Tinawagan niya ako, sabi niya ipa-change oil ko na raw yung sasakyan. Yan guys, andito kami sa King Khalid. Ayan, King Khalid. King Khalid Eye Specialist. So yan, stoplight. So yan guys, yung stoplight dito nakakatakot din pagka nagbitin the red light ka. 3,000 real. So 3,000 real, nasa 40,000 din yun sa peso. Kaya sa mga kababayan nating driver dito, ingat-ingat lang din po. So yun, let's go. So yan guys, habang nag-aantay ako sa aking amo, yan, nandiyan siya sa King Khalid Hospital. Ayan. Sorry, it's DJ. You can get some. Dito na tayo sa Petromin. So tingnan natin kung paano yung procedure nila. So paano
capacity ng langis natin is 5.8. May sobra pa. Kaya si kabayan June the Bird. Ayan. Shout out yan. Guys, nire-reset yung counter, no? Counter ng Sa langis, sa langis. 1%, natin ng 100%. Ayos. Tapos na yung pagpapa-change oil. So ayan, antay na natin si kabayan. Ayan si kabayan, no? Si June the Bird, yung mabangis nating mekaniko. Kaya natin yung resibo. Sira ulo yung hanip. Approve. Tapos na yung ating pagpapa-change oil. So ito yung resibo, yung bagong records niya. So 60,858 yung sunod na balik ko. So 10,000 kilometers again ang kailangan bunuin. So mahaba-habang biyahe ulit. So yun, salamat sa nag-uubos ng oras. Kung hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Behind the Domes Vlog. Bye bye.